Balita Online, tulungan tayo. Tulong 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 Balita Online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong Balita Online, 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 tulungan tayo. Panalo ka sa Centrifugal, Centrifugal. Panalo ka, anong lakas ng Centrifugal, Centrifugal. Ang lakas, ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di naman, may Centrifugal na riyan lang. Panalo ka sa Centrifugal, Centrifugal. Panalo ka, anong lakas ng Centrifugal, Centrifugal. Ang lakas, Centrifugal. Ang lakas, Centrifugal. Studio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Our studio trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717.
Kapatid na Vic, Sir Dots. Okay, magandang hapon po Amen. sa ating lahat. Praise God. God, tayo muli ay narito para pagkuhanan natin ang ating programa na nandyan si Kristo para tayo tulungan palagi, mga kapatid. Praise God. Na kailanman, mga kapatid, ang ating Panginoon, hindi niya tayo pinabayaan. Amen. Praise God. Sa kabila ng mga pangailangan, siya palagi, mga kapatid, ang siyang nagsusupply ng lahat ng ating mga pangailangan. Praise God. Kaya, hallelujah. Mayroong mga i-greet natin, kapatid na Marcial. Yes. Hallelujah. Sina Jacob, no? Jacob Sarsilia. Ito yung Jacob Sarsinya, taga... apo ko na ito. Apo mo. Yung anak ni Sister Jenny Sarsilia, yung nakikinig sa atin. Belated. And then Belated, happy birthday. Si Brother Edie Tababan. August 12 11. siya, August 12 yata, o 11. And then si Sister Cherry, ang kanyang mahal na asawa. So halos magkasunod sila ng kaarawan, kapatid na Big, ano? Yeah. 11 and 12 ng August. Happy birthday, kapatid na Marcial. Ay, kapatid na Edie. Amen. At ihanda mo na yung handa mo. Mamaya, kapatid na Eddie, ano? Then si Brother Rinaldo Pioquinto, no? Belated, happy birthday. So, yan ay taga-Ordaneta sila? Hindi, taga Cavite. Malayo, Nakalimutan ko nga i-greet siya kahapon eh. Kasi nakikinig siya kahapon nakalimutan natin. Yes, at least, so... araw-araw naman birthday natin yan. Amen. Praise Amen. God. Hallelujah. At lahat ng mga listeners, kapatid na Vic, kami po yung nagpapasalamat muli sa hapong ito, bagamat tag-ulan at maulan na sa week na ito, subalit nandyan pa rin yung init natin sa pagkikinig ng kanyang salita. Amen. At pagpalain po kayo nawa ng ating Panginoong Kristo na ang bendisyon ng ating Panginoon ay sumagana lagi yung katawan natin, Amen. espiritu natin at kaluluwa natin. Yes. Kapatid na Vic. Okay, umpisa na tayo. Amen. Ipangunguna muna sa inyo yung sa panalangin. Amen. Brother Marcial. Panginoong Diyos, maraming salamat muli sa hapong Lord. ito, sa pag-iingat mo at protection mo sa bawat isa sa amin, sa mga viewers namin, sa aming mga kaibigan, sa aming mga praise God co-ministers, Lord God, at gayon din Lord God sa mga manggagawa, Panginoon, ministro sa Cavite, ministro sa Mountain Province, mga ministro, Panginoong Diyos, sa South, Lord God, magmula sa Bulacan, magmula Lord God sa Batangas, magmula Lord God gayon din sa Taytay Rizal, at magmula Lord God sa Bicol, at gayon din dito Lord God sa Pangasinan, sa Weste, Panginoon, sa Mabini, Lord God sa Sambales, Panginoong Diyos, at maging Lord God sa sa Visayas at Mindanao. Ang mga ministro na nandoon, Lord God, na nakikinig, Panginoon, na nawa, i-bless mo sila. At maging, Lord God, ang aming kasamahan, si Sir Dots, i-bless mo rin siya. Bigyan mo siya, Lord God, ng extra kalakasan sa physical. I-bless mo ang family niya, Lord God. At ganyan din, Lord God, ang aming mga kasama dito sa Tulong Online, Lord God, mga staff, Panginoon. Maging si Consular Cisco and family, i-bless niyo po sila, Panginoon Diyos. At gayon din ang aming mayor, Lord God, ang lahat na namumuno dito, Ama, sa aming lungsod, Panginoon. Hallelujah. Lord Jesus, ito po ang aming samot-dalangin na nawa. I-anoint mo, Panginoon Diyos. Gamitin mo ang iyong mga ngaral na gagamitin dito sa streaming online, Panginoon. Hallelujah. Ito po ang aming samot-dalangin sa inyong matamin sa Panginoon sa Kristo. We pray. Amen. Amen. Pastor Vic, ikaw na magpapakilala mamaya kay Hallelujah. Pastor Raymund. Okay, isang kagalakan na tayo po mga kapatid ay mayroon po tayong inimbitahan, no, na kagaya ng ating kapatid nung kahapon, kay ganda ng kanyang binahagi ng salita, the mystery of His will. Mystery of His will. Praise God. Iba yung makikita mo talaga yung sarili mo na ang salita ng Diyos, yung pala yung misteryo sa ating pagkapanganak. Amen. No, mayroon palang misteryo. Kaya nakita natin ang Kapatid na Big, maghahandog pa ng awit sila, Pastor Raymond? Hindi ko, ikuha natin. Pastor Raymond, maghahandog kayo ng awit, mga kapatiran?
Opo, may song special na papalabas ko po. Amen. Okay. Hindi na natin patatagalin ito. Kaya mayroon po tayong speaker, nanggaling po sa Bayambang, ang Bayambang ating Church. mabuting pastor, si Pastor Raymund Junio. Praise God na sila po mga kapatid ay kasama natin sa ministry din na nangangaral ng salita ng Diyos. Yes. Kaya Amen. ang kapatid natin ito ay siya po mga kapatid ay patuloy na ginagamit ng ating Panginoon. Praise God. Kaya ang kanilang hinahandalan na iglesia sa EndTime for the Bride of Christ Tabernacle, Bayambang, Pangasinan, kapatid. taga Bayambang. Kaya Amen. tinatawagan na natin ang ating buting pastor, si Pastor Raymund Junio. Binibigyan na namin ng pagkakataon sa inyo, Pastor Junio. Pastor Raymund. Maraming salamat, Pastor Vic and Pastor Marcial, sa pagkakataon na binahagi ninyo for me to minister the Word of God sa atin sa hapong ito. Amen. At bago ko umpisahan ang pag-share ng salita ng Panginoon, ay nais ko muna na magbahagi ng isang song special na aking i-play ngayon. Amen. Ang liwanag ay nakita natin, ang pagkalimot ay nawala ang lahat. Ang laglag ng buhay ng kordero ibinuksan, naroon ang pangalan, nakilala tayo. Nagtatagal na bawat laban, tinakit ang sarili sa mundo, hanggang sa tayo'y dalhin sa bahay ng tinapay ng Diyos. Binihisan ang kasangkalan,
matatagpuan. Kung ngayon tignan ang realidad, ikaw pinili at hinilang ng Diyos. Sa nakasandalan, inaring ka na, tinubos ng tunay na pag-ibig, at iyakap ng laban, upang maganap ang dakilang misteryo, ang banal na anak ng Diyos. Pinili at hinilang ang bahay ng Diyos mabuo. Pinili at hinilang tayo. Robin is righteousness, justified by faith, redeemed by perfect love, and covered by His grace, to bring to pass this glorious mystery, the holy Son of God, chosen and elected to build the house of God, chosen and elected we are. Robin is righteousness, justified by faith, redeemed by perfect love, and covered by His grace, to bring to pass this glorious mystery, the holy Son of God, chosen and elected to build the house of God, chosen and elected we are. Chosen and elected to build the house of God, chosen and elected we are. Chosen and elected we are. Amen. Praise God. And then, Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. So muli, magandang hapon sa inyong Pastor Vic and Pastor Marcial at sa mga nakikinig ngayon dito sa Tulong Balita Online. Salamat sa ating Panginoon Diyos for His grace is always sufficient sa atin at hindi siya kailanman nagkulang, nananatiling sapat ang kanyang biyaya at habag sa atin. Amen. At sa pagkakataong ito ay nais kong magbasa sa banal na kasulatan sa aklat ng Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Sisimulan natin sa verse 4. Ang aking Bible dito ay English. Babasahin ko rin sa English. Hebrews 11:4 ay nagsasabi, by faith, Abel, siya yung unang anak ni Adam, offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it he being dead yet speaks. Yes. Verse 5, by faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found, because God had translated him. For before his translation, he had this testimony that he pleased God. Amen. But without faith, it is impossible to please him. Yes. For he that comes to God must believe that he is,
and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Verse 7, by faith Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by which he condemned the world, and became heir of the righteousness which is by faith. Amen. Let us pray, mga kapatid. Gracious God our Father, we magnify, praise Thy holy name, Lord. Yes, Lord. Kayo ay karapat-dapat sa lahat ng papuri at pasasalamat, dakilang Ama. Nilikha niyo ang mga anghel so that you will be worshipped, Lord. Yes, Lord. And by this, Father, kayo ay naging Diyos dahil may mga sumamba na sa iyo. Ginawa ito ng mga anghel araw at gabi. Pero hindi po kayo nakontento sa ganitong uri ng pagsamba. Yes, Lord. Sapagkat ang mga anghel ay walang karanasan at kapahayagan ng pagka deliverance, redemption, Father, na inyong pinlano before the foundation of the world. Yes, Lord. Kaya inyo pong ipinakita, Panginoon, ang inyong mga katangian sa pamamagitan ng plano ninyo ng pagtutubos. Kaya kayo lumikha ng langit at ng lupa. Pinahintulutan ninyo na mahulog sa kasalanan. Upang sa gayon, Panginoon, ay meron na kayong pagkakataon na maipakita ang inyong mga katangian Yes, Lord. na nakatago, Panginoon Diyos. Dahil po rito'y nakilala po namin kayo bilang aming tagapagligtas, Yes, Jesus. aming Panginoon. Hindi lamang iyan, sa tuwing kami ay nagkakasakit, kayo ang nagpapagaling sa amin. Sapagat katangian ninyo ang pagiging dakilang manggagamot. Yes, Lord. Kayo, Panginoon, ang siyang aming mga aliw. Lord Jesus, sa lahat ng mga katangian ninyo ay nais ninyong ipakilala ang mga ito. At salamat po, dakilang Ama, sapagkat by this, Lord, that you have saved us, Father, from our sins and brought us in union with Christ. Ang aming pagsamba sa inyo, Panginoon, is what you are looking for, Lord. Dahil ang inyong hinahanap ay ang mga tunay na mananambahan na sasamba sa inyo, sa Espiritu at sa katotohanan. Yes. Ang mga nilalangko ninyo na nakaranas ng kadiliman at ng liwanag. Ang inyong mga anak, Panginoon Diyos, na naranasan na malugmok, Panginoon, sa kasalanan. Pagkatapos ito'y ginawad ninyo ang inyong biyaya. Kaya salamat po, dakilang Ama, because Lord, it's more than what the angels can worship you, Father. Ang ibinibigay ng inyong mga anak po sa ngayon, Panginoon Diyos. And how we praise, thank, and magnify you, Lord God, for what you have done for us, dear Jesus. Thank you, Lord God, for all thy grace. Ito pong aming samo dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus Kristo. Amen. Amen. Praise the Lord. Brother Vic, Brother Marcial, nais po niyo po ba na sa Tagalog babasahin ng mga scriptures? Okay lang po, Pastor. Kahit na sa Ingles? Kung anong mas kwan sa inyo. Okay. Sige. So, pag-aralan natin ngayon, para sa ating mga minamahal na taga-subaybay, ay ang tungkol sa proseso ng pagtutubos ng Panginoon na itinago ng Panginoon sa tatlong characters in the scripture na sina Abel, Enoch, and Noah. Amen. And it is through these three, amen, na nais na ibahagi sa atin ngayon ng Panginoon paano
niya ginawa ang kanyang pagliligtas at pagtutubos. At ano ang experience na kinakailangang daanan din natin para masabi natin na tayo ay bahagi ng mga tinubos, pinili at hinirang ng ating Panginoon Diyos. Kaya, with these three characters, Abel, Enoch, and Noah, ay magbibigay tayo ng mga panandalian na mga pangyayari sa kanilang buhay at i-relate natin ito sa pagtutubos na ginawa ng Panginoon, sa proseso, the process of redemption, na pinangako ng Panginoon na gagawin din niya sa atin. Dahil ito ay nakapaloob para sa mga binhi ng Panginoong Diyos for all ages, at lalo na sa panahon natin ngayon, which we believe that we are in the last days, the last church age. Amen. Amen. Now, si Abel, siya ang panganay na anak ni Adam. Now, we may maaring hindi pa narinig ng ilan iyan, pero si Abel ang panganay na anak ni Adam. Yes. Si Cain ay anak ng serpente sa babae. At si Abel ay anak ni Adam sa babae. Two seeds sa iisang sinapupunan. Kaya nung lumabas sila nung nanganak ang babae, na tinawag ni Adam na Eva, pagkatapos lamang nilang magkasala, nakita ang dalawang anak na ito at kung kanino galing ang dalawang anak na ito because of the characteristics na kanilang ipinakita. We believe, sabi ng 1 John 3:12, na si Cain is of that wicked one. Galing siya sa masama. The serpent who was possessed by Satan at that time, para makapasok siya sa sangkatauhan. Because this is the way para si Satanas ay makapasok sa atin because he could not create his sons. Hindi creator si Satanas, kaya hindi niya kayang lumikha ng mga anak niya. Right. So he found a way na makapasok sa sangkatauhan, at ayan ay sa pamamagitan ng babae. And we know kung paano ginawa ito sa Genesis chapter 3, when the serpent, sabi ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 11 verse 3, na dinaya ng serpente ang babae. Or another terminology for that ay dinumihan niya. So, a sexual act has been performed by the serpent with the woman, at ito namang sexual act na ito i-introduce ng babae kay Adam. And we can read that in Genesis chapter 3. Pero dahil sa limitadong oras natin ay hindi natin mababasa, but we can see here na sa genealogy ni Adam sa Genesis chapter 5, makikita natin dito yung salinlahi niya. At nung binanggit ang salinlahi ni Adam sa Genesis chapter 5, sisimulan natin sa verse 1 hanggang verse 3, ay walang mention of Cain. Kung hindi, nung sinabi na lang ito sa verse 3, and Adam lived 130 years and begot a son in his own likeness, after his image, and called his name Seth. Okay? So Seth, ang binanggit dyan sapagkat si Abel ay pinatay. At hindi na siya makapag-reproduce ng kanyang binhi. Right. Pero sabi ng scripture sa Genesis 4:25 na si Seth ang ipinalit ng Diyos kay Abel na pinatay ni Cain. Kaya binanggit rito sa salinlahi na ang naging anak ni Adam ay si Seth. Now,
si Abel is a special son of God sapagkat binanggit ni Pablo na nag-alay siya sa Diyos ng more excellent sacrifice than Cain. Ano bang inalay ni Abel? Nagtayo siya ng altar at tumulo ang dugo doon sa kanyang alay sapagkat ito ang bagay na katanggap-tanggap sa Diyos. Pumatay siya ng tupa. That was every time na sumasamba si Abel, kumukuha siya lagi ng tupa. Ito ay pinapaslang niya para tumulo ang dugo. And it was a sweet-smelling savor unto the Lord. Dahil ito yung accepted sacrifice ng Panginoong Diyos. Si Cain naman, ang kanyang inalay ay mga prutas. Sabi sa Genesis chapter 4, the fruits of the land. Dahil ito yung kanyang pagkakaalam na nangyari doon sa Garden of Eden kung paano nagkasala ang tao. Ayon sa prutas. Kaya prutas din ang kanyang inalay. Pero si Abel, God gave him a revelation, kaya nalaman niya kung ano yung nangyari doon sa Garden of Eden, kaya ito rin ang itinuro ng Panginoon Diyos sa kanya by revelation kung ano yung dapat niyang ialay. So, we'll notice na ang pinaka-unang taong nakatanggap ng kapahayagan, pinaka-unang taong binigyan ng Diyos ng revelation, kapahayagan, ay si Abel. And sabi ni Paul, dun sa binasa natin kanina, Hebrews 11 verse 4, paano nalaman ni Abel yung pag-alay ng more excellent sacrifice than Cain? It is by faith. And faith is a revelation. Okay, something na ipinahayag ng Panginoong Diyos sa kanyang anak. Kaya nalaman niya ito. So Abel received the first revelation galing sa Panginoong Diyos. And what is this first revelation? It is the slain lamb. Yung pinaslang na tupa para tumulo ang dugo. At itong akto na ito na ginawa ni Abel na ipinahayag ng Diyos sa kanya na dapat niyang gawin ay nagpapakita sa atin ng picture kung ano ang gagawin ng Panginoong Diyos in the future. At iyan ay ang pagkamatay niya sa krus ng Kalbaryo para sa kaligtasan natin, kapatawaran ng ating mga kasalanan, and to redeem us back to Himself. Amen. So, the first revelation, slain lamb. Now, nakita natin na tinanggap ng Diyos ang kanyang alay, pero yung kay Cain, hindi tinanggap. And because the sacrifice of Abel was accepted, tinanggap din yung nag-alay. That happened to Abel. Kay Cain, dahil hindi tinanggap yung kanyang alay, hindi rin siya tinanggap ng Panginoong Diyos. Although both of them ay sumamba sa Panginoon Diyos, pero hindi nangangahulugan na pag ang tao ay sumamba sa Diyos ay katanggap-tanggap na ito. Look at Cain. Sumamba siya pero hindi tinanggap ng Diyos. Because hindi siya tumanggap ayon sa provided way ng Panginoon. And that is through the slain lamb, yung pinaslang na tupa, para tumulo ang dugo. So, what happened next? Dito sa binigay na prophecy ng Panginoon, kung babalikan natin ang nangyari
pagkatapos magkasala ng babae doon sa Garden of Eden, ay sinumpa ng Diyos yung serpente. And that we can read that in Genesis chapter 3, verses 14, simula verse 14. And the Lord God said unto the serpent, because you have done this, ikaw ay sinusumpa ko sa lahat ng hayop. At simula ngayon, ang sabi dito, gagapang ka na sa iyong tiyan. At alikabok ang iyong kakainin sa buong buhay mo. Which tells us na nung simula ang serpenteng ito ay hindi pa gumagapang. Hindi pa siya ahas noon. Ginawa lamang siyang ahas pagkatapos siyang sumpain ng Diyos rito. Ang serpente, ang sabi sa verse 1, ay ang pinakamatalino, pinakatoso sa lahat ng hayop na nilikha ng Diyos. Genesis 3 verse 1, mababasa natin doon. Mataas na uri ng hayop. Kaya merong hinahanap kung babalikan natin yung pinag-aralan natin sa history, sa eskwelahan noon, na merong missing link na tinutukoy si Charles Darwin, nung tinuro niya ang theory of evolution. Sabi niya, ang tao, ayon sa kanya, ang tao ang pinakamataas na uri ng hayop. Susunod sa kanya ay ang unggoy, the apes. Pero sabi niya, sa gitna ng dalawang ito ay merong missing link. May nasa gitna nito. Hinahanap niya, hindi niya makita. Hinahanap ng mga archaeologists, ng mga scientists, kung ano ito, hindi nila makita. And bakit hindi na nila makita ito? Sapagkat dito sa Genesis 3:14, ginawa na siyang ahas ng Diyos. There was no more trace of this. And alam niyo ba, bago mamatay si Charles Darwin, binawi din niya yung kanyang theory of evolution. Sa verse 15, and I will put enmity between thee and the woman, and between your seed and her seed. And he shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Tignan niyo itong pinakaunang prophecy na binigay sa Biblia. And what is that? Itong Genesis 3:15. Na merong binhi ang serpente. Kasi kausap ng Diyos dito ang serpente. Sabi niya, papag-awain kita at ang babae at ang iyong binhi, yung binhi ng serpente, at ang binhi ng babae. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Now, fulfillment nitong scripture na ito ay nung ang Panginoong Jesus ay ipinako doon sa krus ng Kalbaryo na kanyang tinalo ang gawa ng kasalanan, kanyang tinalo ang kamatayan, sinugatan niya ang kaaway sapagkat he fulfilled kung ano yung solution for sin. And that is the way for redemption. Nung siya ay pinako sa krus ng Kalbaryo. You see, so, the very first prophecy na binigay sa Biblia is about the slain lamb. Kung titignan natin, the very first revelation na binigay ng Panginoon sa tao, at iyan ay kay Abel, is about the slain lamb. Pinasalang na tupa. At yung first prophecy na binigay ng Panginoon Diyos sa kanyang salita sa Genesis ay tungkol din sa pinaslang na tupa. At ang pinakaunang ginawa ng Diyos pagkatapos na magkasala si Adam at ang babae ay ang pumaslang ng tupa. Okay? So, we can see here again kung ano ang ibinibigay na picture nitong ginawa ng Panginoon Diyos. The very first act He did after the fall. It's all pointing to the slain lamb.
pinaslang na tupa. And what is that? That is our redemption. Yung ginawa ng Panginoon Diyos para tayo ay iligtas niya. So, ang salitang redemption, sa Tagalog, pagtutubos, ang ibig sabihin nito ay ikaw ay tumubos ng isang bagay na galing sa iyo. Dati mo nang sa iyo ito, nawalay sa iyo, at nabawi mo siya. Bumalik sa iyo. That means, sa redemption plan ng Panginoon, ang kanyang tutubusin ay yung mga galing sa kanya nung simula. Every son and daughter of God who was part of Himself. Ito ang kanyang mga anak. Ito ang mga taong tinubos niya dun sa krus ng Kalbaryo. Although, yung popular scripture na binabasa natin, John 3:16, sinasabi, "For God so loved the world," and that is true, because God is love. He loves the unlovable. Minahal niya ang buong mundo, everyone. See? He loves all people. Kaya namatay siya sa krus ng Kalbaryo, that He gave His only begotten Son. Pero may binanggit paroon, susunod na bahagi ng verse na ito, sabi, that whosoever believes in Him should not perish but have eternal life. Alam ng Panginoon na hindi naman lahat ng tao ay tatanggap sa Kanya. He loves everybody, but God knew na ang Kanyang mga pinili at hinirang lamang ang siyang tatanggap sa Kanya. Kaya sila yung mga tinubos niya doon sa krus ng Kalbaryo. Sila ang dahilan kung bakit ang Diyos ay nagkataon tao para mamatay sa krus ng Kalbaryo. Para sa iyo, sa akin, at sa lahat ng mga tunay na anak ng Diyos. Praise God sa bagay na yan. So, nakita natin ang ipinapakita ni Pablo sa buhay ni Abel ay binigay ng Diyos sa kanya ang kapahayagan tungkol sa pinaslang na tupa. Ito ang unang kinakailangang maganap sa proseso ng pagtutubos ng Panginoon Diyos. Kinailangang magsimula muna ng tama para magtapos ng tama. See? Start right, end right. And it is by the blood, the slain lamb. Kung wala ang dugo, walang kapatawaran ng kasalanan. Binanggit din sa Hebrews chapter 9, verse 22. Ang sabi rito, and almost all things are by the law purged with blood. And without shedding of blood is no remission. Pag walang dugong mabububo, ay walang kapatawaran ng kasalanan. Kaya, bakit kinailangan na dugo ang gamitin ng Panginoon Diyos para iligtas tayo sa krus ng Kalbaryo? Bakit kinakailangan na ang ibigay niyang utos sa mga Israelites sa Old Testament ay pumaslang sila ng tupa? Iaalay nila ito para sa kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. See, it's blood. And all throughout that, the Old Testament, makikita natin kung paano ang mga Hudyo ay nag-alay ng dugo as commanded by God unto them. Dahil ito ang makapagpapatawad ng kanilang mga kasalanan. At kung bakit si Abel ay nag-alay ng dugo, at kung bakit ang Diyos ay pumaslang ng tupa doon sa hardin ng Eden nung magkasala si Adan at ang babae. Because this is all pointing doon sa gagawin ng Panginoong Diyos na paraan ng pagtutubos sa atin. The provided way and approach is by the blood. Now, itong
kaganapan na ito naganap sa Garden of Eden hanggang sa Kalbaryo ay isang bagay na inisip ng Panginoon Diyos na kanyang gagawin at natapos na ito sa kanyang kaisipan. Because God thought of this plan, inisip ng Panginoon Diyos kung ano yung kanyang gagawin, and bago pa man ito magkaroon ng kaganapan sa mundong ito, ang lahat nitong magaganap sa lupang ito ay tapos na sa kaisipan ng Diyos. Kaya may binanggit uli si Pablo dito sa Hebrews chapter 4, verse 3. Binanggit niya dito, Hebrews chapter 4, verse 3 ni Pablo. Sabi, "For we who have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest." Now look at this, itong susunod, nakatuloy niya. "Although the works were finished from the foundation of the world." See that? Tapos na daw all the works of God were finished. Kailan? From the foundation of the world. See, it's all been settled already. Tapos na ito sa kaisipan ng Panginoon. God thought of all these and it's already done. Kinakailangan na lang na kung ano yung inisip ng Panginoon Diyos in His great plan ay maisakatuparan dito sa mundong ito. Now, kung titignan natin kung ano ang nasa kaisipan ng Diyos noon, bago pa man magkaroon ng simula, bago pa man siya lumikha ng mga anghel, sapagkat ang unang nilikha ng Diyos ay mga anghel. Pero bago pa ang paglilikha ng Panginoon, naroon siya, ang Panginoong Diyos, by Himself. See? He was the great Elohim who existed by Himself. Nag-iisa lamang siya doon, ang Panginoong Diyos. And while He was there, meron siyang kaisipan, and this was revealed by God to the Apostle Paul and the Apostle John. Titingnan natin ang binanggit dito sa Revelation chapter 13, verse 8. Tingnan niyo ang sinabi nung vision na ipinakita ng Diyos kay Apostle John. Because ang Revelation are visions. Yung mga pangitain ito na pinakita ng Diyos kay John, na isinulat ni John ng lahat ng mga ito. And isa ito sa mga pinakita sa kanya, Revelation 13, verse 8. "And all that dwell upon the earth shall worship Him." Yung Him na tinutukoy John ay yung halimaw, the beast, the first beast of Revelation 13, na lumabas sa dagat, sa tubig. And we know who that is. Sabi doon, lahat ng nakatira sa mundong ito, sasambahin siya. Yung beast, yung Antikristo. Sino ang mga taong itong sasamba sa Antikristo? Whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. So, dito sa scripture na ipinakita ng Diyos kay John nung sinulat niya ito, makikita natin ang dalawang bagay na nasa kaisipan ng Diyos. When He was all by Himself, before He started creating, before He created the angels, makita natin ang dalawang bagay na nasa kaisipan ng Panginoon Diyos nung siya ay nagplano ng redemption. Una, ang kordero ay pinaslang na.
At sino itong lamb na tinutukoy rito? Ito yung kanyang gagawin balang araw. See? Through the person of the Lord Jesus Christ sa krus ng Kalbaryo. So even before the foundation of the world, nakita na at pinlano na ng Panginoon Diyos na siya ay magkakatawang tao. Dahil dito sa kordero na ito, the Lamb. See, God already planned that He is going to put on flesh at mamamatay sa krus ng Kalbaryo for redemption. Para kanino? Kanino siya mamamatay? Sino ang tutubusin niya? For all those people, amen, yung kanyang mga anak, kanyang binhi, na kanya nang isinulat sa Lamb's Book of Life. Okay? Yung Book of Life ay merong bahagi ng kordero. You see, Lamb's Book of Life. Dito isinulat ng Panginoon Diyos ang lahat ng kanyang binhi. Kaya mababasa pa natin dito sa Revelation chapter 21, verse 27. Ito ay patungkol sa magiging future home ng bawat pinili at hinirang ng Panginoon. Na tinawag ritong New Heaven and New Earth. This is in the future. Titirhan natin ito pagdating ng araw. Sa Revelation 21, verse 27, ang sabi rito, "And there shall in no wise enter into it," walang makakapasok doon sa lugar na iyon, "anything that defiles. He that works abomination or makes a lie." Walang makasalanang makakapasok roon. You see? Sapagkat lahat ay lilinisin na ng Panginoon Diyos when the appointed time comes. But, sabi dito, sino makakapasok? But they who are written in the Lamb's Book of Life. See? So, sino ang makakapasok doon sa future home, the new heaven and new earth? Those who are written in the Lamb's Book of Life. Sino sila? Sila yung dahilan kung bakit ang kordero ay pinaslang, sapagkat ito yung inisip na ng Panginoon Diyos. Dito sa Revelation chapter 13, yung kordero ay pinaslang na. See, before the foundation of the world. So hindi pa man ito nagaganap sa Kalbaryo, but God already thought about this, na siyang gagawin niya. He already planned na magkakatawang tao siya. Mamamatay siya sa krus ng Kalbaryo para sa mga pinili at hinirang niya. Chosen and elected of God before the foundation of the world. Written in the Lamb's Book of Life. Now, ang Book of Life is not a literal book. Hindi ito literal na aklat na akala natin noon ay si San Pedro ay meron siyang malaking aklat doon sa pintuan ng langit at lahat ng taong mamatay dadaan muna sa kanya, pagkatapos tatanungin ang pangalan. Anong pangalan mo? Ako si Juan de la Cruz. Tignan ko nga kung nandito ang pangalan mo sa aklat ng buhay, hahanapin niya. So, that was a misconception na itinuro sa atin noon about this Book of Life. Because the Book of Life is not a literal book. The Book of Life is the mind of God. Sabi ng Panginoong Jesus doon sa mga disipulo niya, the 70 disciples, na binigyan niya ng kapangyarihan, magpalayas ng mga demonyo, magpagaling ng mga may sakit. Nung bumalik na sila, tuwang-tuwa itong 70 disciples. Sapagkat sabi nila, Panginoon, yung mga espiritu sumusunod sa amin. Yung mga may sakit, gumaling. Pinatong namin ang mga kamay namin, gumaling sila. Pinangaral namin ang ebanghelyo, may mga tumanggap sa salita. Nagpalayas kami ng mga demonyo, umalis ang mga demonyong ito. Pero ang sabi ng Panginoon sa kanila, huwag kayong magsaya kung ang mga espiritu sumusunod sa inyo, kung ang mga demonyong ito ay
ay meron kayong authority over them, bagkus maggalak kayo kapag ang inyong pangalan ay nakasulat sa langit. Okay? You can read that. I think that's in Matthew 10. Kung di ako nagkakamali. Matthew 10:20, if I'm not mistaken. There's names written in heaven. See, because these are two things that God thought of before the foundation of the world. Pinasulang na ang tupa sa kanyang kaisipan. At pangalawa, meron na siyang mga pinili at hinirang, chosen of God, before the foundation of the world. Kaya, maski ang si Apostol Pablo, binanggit niya ang bagay nito sa aklat ng Ephesians chapter 1, verses 4 and 5. Ang sabi niya rito, Ephesians chapter 1, verses 4 and 5, according as He has chosen us in Him before the foundation of the world. You see? So, kailan ka naging anak ng Diyos? Ikaw ba ay naging anak ng Diyos nung tumanggap ka sa Panginoon ngayon? Hindi. Ikaw ba ay naging anak ng Diyos doon sa krus ng Kalbaryo nung namatay si Kristo doon at tinubos ka niya sa pamagitan ng dugo? Hindi rin. Ikaw ba ay naging anak ng Diyos nung nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa? Hindi rin. Ikaw ay anak ng Diyos at pinili ka niya before the foundation of the world. You see? When God was all by Himself, existing by Himself, He has already chosen you. Kaya ipinapakita mo lamang ngayon sa buhay mo kung ikaw nga ay tunay na anak ng Diyos, kung ikaw nga ay galing sa kanyang kaisipan doon before the foundation of the world or not. You see? Pinapakita mo lang ngayon. See? Whatever you do with the Word of God ngayon, whatever your reaction is to the Word of God ngayon, ipinapakita mo lamang kung kanino kang anak. Kung ikaw ba'y anak ng Diyos, ay part of God before the foundation of the world, or bahagi ng side of Satan, the seed of Satan. So, by Abel, pinakita sa atin ni Pablo bilang unang character na ginamit niya sa Hebrews chapter 11. Okay? Kung babalikan natin scripture natin, because Hebrews 11 is the faith chapter of the Bible. Pinakita dito ang lahat ng mga lingkod ng Diyos na ipinakita nila ang pananampalataya na ibinigay ng Panginoon Diyos sa kanila. So si Abel, ipinakita niya ang kahalagahan ng dugo, ang kahalagahan ng paglapit sa Panginoong Diyos sa pamamagitan ng dugo. Now, itong dugo na ito sa atin ngayon ay hindi na tumutukoy sa literal na dugo ng tupa. Kasi binanggit sa Old Testament, may binanggit sa Leviticus, sa Numbers, Deuteronomy na ang buhay ay nasa dugo. Okay? Sabi doon, life is in the blood. Kaya, bakit kinakailangan na paulit-ulit na mag-alay ng mga tupa at mga hayop ang mga Israelita para patawarin sila ng Diyos? Pero sa Panginoong Hesus, minsan lamang niyang ginawa ito. Why is that? It is because yung mga hayop, pag sila'y pinatay, tapos na sila. Wala namang kaluluwa ang mga hayop. Okay? Meron lamang silang katawan at espiritu, sapagkat yung espiritu ang nagbibigay sa kanila ng buhay sa katawan, wala naman silang kaluluwa na pwedeng bumalik doon sa nag-alay. Kaya, nung pinaslang ang mga tupa, ang mga hayop, tumulo ang dugo.
yung Israelita, yung Hudyo na nag-alay nitong dugo, meron pa rin siyang conscience of sins. Pagkatapos ito, pagtalikod niya, makakagawa ulit siya ng kasalanan. At paulit-ulit na ginagawa ito, naging cycle. At hindi man magandang banggit sabihin, pero naging lisensya ng mga Hudyo ito para sila'y makagawa ng mga kalayawan nila ng kanilang kasalanan. But Jesus Christ only did this once, minsan lamang, sapagkat nung siya pinaslang sa krus ng Kalbaryo, yung buhay na nasa dugo ay bumalik. Amen. Pumasok ito sa mga mananampalatayang tunay. You see? Because He is the perfect sacrifice, perfect Lamb of God. And inside of Him was the Spirit of God Himself. So, nung siya pinaslang on that Good Friday sa krus ng Kalbaryo, nabuhay siyang mag-uli on Easter Sunday, and nagpakita siya, 40 days na nagpakita siya kasama ng mga Old Testament saints doon sa Jerusalem sa mga mananampalataya ng Diyos. Umakyat siya sa langit sa Acts chapter 1. Pagdating ng Acts chapter 2, on the 50th day, okay, pagkaakyat niya sa langit, on the 50th day, naganap ang nangyari sa Acts chapter 2 na natanggap ng mga 120 disciples, true disciples ng Panginoon, for the first time, ang Espiritu ng Diyos. Dahil ito ang pinakanais na gawin ng Panginoon. It is to dwell, manirahan siya sa kanyang mga anak. Thank God for that. That has always been the desire ng Panginoon Diyos. Even in the Old Testament. See? Sa Exodus, makikita natin, chapter 25, na nung nagpatayo ang Diyos ng tabernakulo kay Moses para sa mga Hudyo, ang layunin ng Diyos ay that I may dwell among my people. Para makasama ko ang bayan ko. Because God wanted fellowship. Fellowship with His people. Pinakita yan doon sa tabernacle and the temple. Tabernacle during the time of Moses hanggang kay David. Sina, ito ay gawa lamang sa balat ng hayop. Dahil itong tabernakulo at naging templo, naging gawa na sa bato, but this tabernacle is a type and shadow ng tao. Ng bawat isa sa atin. Ang tabernacle ay mayroong 3 bahagi. Yung nasa labas, outer court, yung nasa gitna, at ito na yung part ng sanctuaryo, nabububungan na ito. Yung nasa gitna ay tinatawag na banal na lugar, holy place. At yung nasa pinakaloob pa, yung ikatlong bahagi, ay tinatawag na pinakabanal na lugar, most holy place. See, the holiest of holy. Ngayon ito ay tumutukoy sa tao. Yung nasa labas, outer court, ay tumutukoy sa ating katawan. Yung nasa gitna ay tumutukoy sa ating spirito. At yung nasa loob, the third compartment, the most holy place, ay yung kaluluwa natin. At saan bumaba every time na nandoon ang high priest? Saan bumaba ang kalulatian ng Diyos? Doon sa ikatlong bahagi, which represents and which pictures your soul, ang kaluluwa mo. Because that is where God wanted to dwell in you, in your soul. Hindi lamang sa katawan, ayaw lamang ng Panginoon na pagalingin ang ating katawan. So pag gumaling tayo sa ating karamdaman, pinagaling tayo ng Panginoon, hindi ibig sabihin noon na hindi na tayo magkakasakit pa. Meron pa rin pagkakataon na magkakasakit.
Not even in the spirit, but the innermost man, the inner man, which is the soul. Doon nananahan ang Panginoong Diyos. Doon niya gustong manahan. Amen. Kaya yun yung kanyang ginawa. For the very first time, nanahan ang Espiritu ng Diyos sa tao, sa kaluluwa ng tao, na naganap sa Acts chapter 2. Hanggang ngayon, lumipas ang 2,000 years, 7 church ages, patuloy pa rin ginagawa ng Panginoon Diyos ito. Hindi sa lahat ng tao, hindi sa lahat ng sumasamba sa Kanya, hindi sa lahat ng uma-attend ng church, kung hindi doon sa mga taong pinili at hinirang niya before the foundation of the world. See? What we have read in the scriptures kanina. So we can see the importance of what Paul was trying to show us through Abel. See, this is the first step. Unang hakbang ng unang proseso na ginawa ng Panginoon Diyos para tubusin tayo. See, by the blood. Okay? Para maibalik niya tayo sa kanyang sarili. At ito ay tinatawag din na bagong pagkasilang. The new birth. Siyempre, dahil bagong pagkasilang, hindi pa diyan nagtatapos ang proseso ng Panginoon Diyos ng pagtutubos niya. Dahil yung sanggol na isinilang, hindi mananatiling sanggol yan. Kinakailangan niyang lumaki. Okay? Kinakailangan niyang from an infant, magiging baby. Kasi infant is from birth up to 2 years old. From birth up to 2 weeks old. Infant. From 2 weeks to 2 years old, baby. See, that's the babyhood stage. From 2 years old hanggang 12, that is the childhood stage. From 13 up to 19, teenager. Kaya lahat ng edad nun, teen, 13, 14, teenager. Hindi na bata yon, hindi na childhood. Pero hindi pa rin nagtatapos doon. Merong tinatawag after maging teenager, pagdating ng 20, may adulthood na. You see? Nagmamature in every stage nito, nagmamature ang tao. See? From early adult into latter part ng pagiging adult niya. There's a maturity that comes. Not only sa physical, kung hindi sa pag-iisip, kung hindi sa, pati na rin sa emotions. See? In all aspects ng buhay ng tao, ay nagmamature pagdating ng adulthood. At ito naman ang nais na ipakita ni Pablo sa buhay ni Enoch. Kasi pagkatapos ng new birth, ng bagong kapanganakan, which itinuro ito ng Panginoong Jesus, sa John chapter 3, yung bagong pagkasilang, bagong kapanganakan, it is a spiritual birth. Dahil sa simula pa lang ay mali na ang ating kapanganakan. So bakit natin kinakailangang maipanganak muli? Sapagkat yung pagpapaanak sa atin through a sexual act ay mali. Hindi ito ang kalooban ng Diyos. But it was permitted by God dahil meron siyang pagtutubos na kinakailangang gawin. No. So, tinuro ng Panginoon, John chapter 3, bagong kapanganakan sa spirito at sa tubig. That is by the Word and by the Spirit of God. Nagagamitin ng Panginoon para sa ating kapanganakan. By the Word and by the Spirit. Nagsisimula ito sa pagsisisi, pagbautismo sa tubig. Isa rin yun sa ibig sabihin ng tubig doon sa John chapter 3.
baptism in water sa pangalan ng Panginoong Hesus Kristo. Okay? Tapos, ang salita ng Panginoon Diyos ang siyang magpapalago sa kanya. And now, dito papasok ang patungkol naman kay Enoch. Because si Enoch, siya ay ang ikapito mula kay Adam. 7th generation from Adam. Mansinin ninyo, si Abel ang una, first generation, pero pinatay siya, pinalitan siya ni Seth. Si Enoch naman ay ikapito from Adam. And it is in this 7th na ang Panginoon ay gumawa ng isang kababalaghan sa buhay niya. Sabagat kung titignan natin babalikan natin yung Genesis chapter 5 na mga henerasyon ni Adam, binanggit niya rito yung 10 generations from Adam. Adam up to Noah, yung ikasampu. Makikita natin na Genesis chapter 5 verses 1 and 2, this is the book of the generations of Adam. In the day that God created man, in the likeness of God made he him. Male and female created he them and blessed them, and called their name Adam in the day when they were created. Inulit dito yung nauna nang binanggit sa Genesis chapter 1 verses 26, 27. That Adam was created in the image and likeness of God. Kaya, ang Diyos hindi naman siya laman. Okay? Not in this flesh. So, yung Genesis chapter 1 na tao, na Adam, na nilikha ng Panginoon Diyos sa Genesis 1, 26 and 27, wala pa ito sa laman. Ito ay nasa anyong spirit. See, a spirit man. Meron siyang anyo, but not in flesh. He is in the spirit. Okay, but with a form na tinatawag na theophany. So yun ang image and likeness ng Panginoon Diyos. Itong si Adam. At pagkatapos, inilagay siya, Genesis chapter 2, verse 7, ang sabi doon, God formed man of the dust of the ground. So doon na niya ngayon inilagay ang Genesis chapter 1 na tao, the spirit man, Adam, inilagay niya ngayon sa Genesis chapter 2, inilagay niya ngayon ito sa laman. Katulad nitong laman natin ngayon. Because God had a purpose at yun ay para maganap ang pagkahulog sa kasalanan. Kasi hindi magagawa ng Panginoon na iligtas tayo kapag hindi mahuhulog sa kasalanan ang tao. So God permitted all these things. This is not the perfect will of God, but a permissive will ng Panginoon that eventually ay hahantong din sa kanyang sakdal na kalooban. And remember, the purpose of God in these things is redemption. Okay? Ulitin ko, ang purpose ng Panginoon Diyos sa lahat ng mga bagay na ito is redemption. Bakit siya lumikha ng langit at ang lupa? His purpose was redemption. Kaya ang lahat na lang ng naganap roon sa Garden of Eden points us to what God did on Calvary. Yung kanyang pagtutubos. Hindi nabigla ang Diyos nung nagkasala ang babae, nung nahulog sa kasalanan ang babae, nung nadaya ang babae, at dinamayan ng lalaki. Hindi nabigla ang Diyos nung si Lucifer sa langit, nung wala pa ang mundong ito, nung nilikha pa lang niya ang mga anghel. Hindi nabigla ang Diyos nung si Lucifer, ang sabi sa Isaiah chapter 14, verses 12 hanggang 15, nakitaan siya ng kasalanan. Bakit? Kasi meron siyang 5 pagnanais doon. At ang pinaka-summary nitong 5
pagnanais niya doon ay gusto niyang maging Diyos. Gusto niyang magtayo ng kaharian na mas malaki kaysa kaharian ng Diyos. Mas maganda kaysa kaharian ng Diyos. See? But God was not surprised nung nangyari ito kay Lucifer. Hindi, hinintay ng Diyos na mangyayari ito sapagkat plano na niya ang mga ito. See, we read kanina sa Hebrews 11 verse 3, Hebrews 4 verse 3, na ang lahat ng mga gawa ay tapos na. All the works of God, tapos na ito from the foundation of the world. Kinikilos na lamang natin kung ano yung plano ng Panginoon Diyos before there was a beginning. Parang mayroong isang direktor, kumuha siya ng mga artista, may mga bida, may mga kontrabida, at pinabasa sa kanila ang script nila. And itong script na ito, na sinulat ng isang script writer, may kwento siya, nilagyan niya ngayon ng mga script ng different characters. Pero ang kwento na ito ay nanggaling sa isang libro. Nabasa ng direktor ang libro. Pagkatapos, isinadula niya ang mga ito. Kumuha siya ng script writer, ginawa ng script, may mga bida, may mga kontrabida, ginawa niya ng kwento ayon doon sa kwentong nasa libro. Pero itong libro na ito, may pinagmulan pa. Ito ay yung kaisipan na nagsulat ng aklat. See? So lahat nagsimula muna sa kaisipan ng author of the book. At kinailangan niya ng scriptwriter, ng director. You see? Siya mismo yun. Ang Diyos mismo ang scriptwriter, ang Diyos mismo ang director. Kumuha siya ng mga gaganap sa mga ito. Kaya kinuha niya si Satanas bilang kasangkapan niya para mandaya ng mga anghel sa langit at mandaya ng mga tao sa mundong ito. Hindi na bigla ang Diyos. Plano talaga ng Panginoon ito para may pakita niya ang kanyang pagtutubos. Amen. Thank God for that. Kaya ang Biblia ay tinatawag na Holy Scriptures. Banal na kasulatan. Sa English, Holy Scriptures. Scriptures. Meron itong root word na script. Scripted. See? Kaya, itong Biblia, nandito na ang script. Holy Scriptures. Nakasaad na dito, sino ang mga anak ng Diyos, sino ang anak ng Satanas. Ano ang gagawin ng Diyos, ano ang gagawin ni Satanas. Lahat na ng script ay nandito na. Ipinakita na sa atin ng Panginoon Diyos ang kanyang plano sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Thank God. Praise God. At kinailangan ng Panginoon na magbigay ng pananampalataya, and ang pananampalataya ay kapahayagan sa kanyang mga anak para makita natin, ma-recognize natin sino tayo sa aklat, anong ginagawa ng Diyos, anong layunin niya, anong ginagawa ni Satanas. Makita natin ang buong storya, ang buong kwento ng pagtutubos ng Panginoon. Ginawa ng Panginoon Diyos ito all throughout. Sa Old Testament, pinakita in types and shadows. And now, in the New Testament, tayo ang realidad ng mga bagay na tinipo at larawan sa Old Testament ng mga propeta ng Diyos. So, babalik tayo kay Enoch. Dito sa Genesis chapter 5, pagdating na sa verse 3, and Adam lived 130 years and begot a son in his own likeness. You see, eto na ngayon ang pagkakaiba. Sapagkat si Adam, Genesis 5 verses 1 and 2, na hinango sa Genesis 1 verses 26 and 27, si Adam nilikha sa image and likeness of God Himself.
Pero pagkatapos magkasala ni Adam at ng babae, lahat na ng kanilang mga anak, lahat ng lumabas sa kanila ay hindi na ayon sa larawan at anyo ng Diyos, kung hindi in the image and likeness of fallen Adam. See? Nung makasalanan na si Adam, yun ang naging image and likeness nung mga naging anak nila. O throughout, hanggang sa panahon natin ngayon. Kaya, because of this, tignan ninyo, lahat na lang ng mga naging anak ni Adam dito ay namatay. Mababasa natin yung si Adam sa verse 5, nabuhay siya ng 930 years at namatay siya. Sa verse 8, yung sumunod sa kanya, si Seth, nabuhay ng 912 years at namatay siya. Sa verse 11, yung apo ni Adam na anak ni Seth, si Enosh, namatay din siya. Sa verse 14, yung anak ni Enosh na si Kenan, namatay din. So anong nangyayari? Yung mga ipinapanganak ni Adam na makasalanan na, lahat sila ay namamatay. You see, nawala na kay Adam yung pribilehiyo, yung right to life nung siya ay nahulog sa kasalanan. Well, we know na hindi naman si Adam na lalaki ang nadaya, kung hindi yung babae ang nadaya. See? Pero si Adam, dahil alam niya kung anong kaisipan ng Diyos, ang kalooban ng Diyos, hindi siya nadaya. At hindi siya pwedeng madaya ng kaaway, bagkus dahil sa pag-ibig niya sa kanyang asawa, doon sa babae na pinangalanan na lamang niyang Eva pagkatapos magkasala, dinamayan niya. Dahil ipinapakita nito, remember si Adam, first Adam, ay tipo at larawan ng ikalawa at huling Adam. Nung nakita niyang nalugmok na sa kasalanan yung kanyang asawa, sa halip na iwanan niya at palitan niya, pwede namang kung gugustuhin ng Panginoon Diyos, pwede na lang niyang palitan ang babae. Lilikha na lang siya uli ng isa pang babae. Pero hindi ginawa ng Diyos ito. Yung makasalanang babae, dinamayan ng lalaki si Adam. Dahil ito ipinapakita na yung ikalawa na Adam, yung huling Adam, who is none other than Jesus Christ Himself, ang sabi sa Korinto, nung tayo ay nahulog sa kasalanan, dahil tayo yung Eva. See? Nahulog tayo sa kasalanan, dinamayan tayo ni Kristo. Hindi niya tayo ipinagpalit. See? Kung hindi, nagkatawang tao siya, namatay siya sa krus ng Kalbaryo para sa atin, sa kanyang mga tunay na pinili at hinilang. Amen. You see, the work of redemption is always shown in these scriptures in the Bible. Pero pagdating na sa ikapito mula kay Adam, dito ipinakita ng Diyos ang isang kababalaghan na pinutol ng Diyos ang kamatayan sa panahon ni Enoch. Ikapito mula kay Adam, ang sabi ni Jude chapter 1. Isang chapter lang naman ng Jude. Si Enoch ay ikapito mula kay Adam. At dito pinutol ang kamatayan. Dahil anong tinutukoy ng bagay na ito? Sa ikapitong kapanahunan, generation from Adam ay tumutukoy sa panahon natin ngayon. Ikapito ang panahon natin. Amen. Among ikapitong church age ang panahon natin. Unang church age. History of the church. See? Yung pinakauna ay yung panahon ni Pablo, ng mga apostol na roon. At si Pablo ang ginamit
para sa mga hentil. Ang kaligtasan ay napunta na sa mga hentil dahil tinanggihan ng mga Hudyo ang kaligtasan. Pero sa huling kapangyarihan natin sa ikapito, ay gaganapin ng Panginoon ang kanyang ginanap kay Enoch na hindi siya namatay. Mangyayari din sa atin yan, hindi din tayo mamamatay. Kung hindi, anong sabi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 51, babaguhin ang katawan natin. Papalitan ang katawan na ito na isang katawan na immortal, hindi na mamamatay. Katawan na incorruptible, katawang hindi na mabubulok. Okay? So, look at that. Pinapakita sa atin yung stage na ito sa pamamagitan ni Enoch. Si Enoch ay bumalik doon sa inahin ng una. The seed went back to its original form, the seed. Kaya sabi doon, Enoch walked with God. Ito ba sa natin, doon sa sinulat ni Pablo, si Enoch walked with God. Okay? He pleased God. Nilugod niya ang Diyos sa kanyang buhay. Why? Because sa buhay ni Enoch ay pinapakita ang perfect state of man. See? A son of God. Yung stature of a perfect son of God ay pinapakita sa buhay ni Enoch. Kaya niya nilugod ang Panginoon Diyos sa pamamagitan ng kanyang buhay. Okay? Si Enoch ay tumutukoy sa isang mananampalataya na dumaan sa dugo, dumaan sa bagong pagkasilang hanggang sa siya ay maging mature Christian. An adopted son of God. See? A manifested son of God na binanggit ni Pablo sa Romans chapter 8, verse 23 or 24. Okay? Man in the image of Jesus Christ. And that is what Enoch tells us. The process, see? Yung maturity, nagmula sa pagkasilang, bagong silang, at lumago yung spiritual maturity, tinuruan ng banal na spirito, ang spirito ng Diyos mismo, sa pamamagitan ng mga karanasan niya, ayon sa scriptures, tinuruan siya ng salita ng Panginoon Diyos, hinubog siya at hinubog ng Panginoon na maraming mga dumating na mga pagsubok sa kanya na pinahintulot ng Panginoon para siya ay hubugin ng Panginoon in the image of Christ Himself. Ito yung binanggit dito sa ni Pablo sa Romans chapter 29. For whom He did foreknow, He also did predestinate. Okay? May foreknowledge, may unang kaalaman ng Panginoon. Kailan yan? Before the foundation of the world. Yung pinag-usapan natin kanina, na pinilit hinirang niya. Sila ay predestinated, sabi dito ni Paul, to be conformed to the image of His Son, that is Jesus Christ. Okay? Kaya, we are already predestinated by God na maging katulad ni Kristo. To be molded and shaped into the image of Jesus Christ Himself. What's that? Tumutukoy yun sa maturity natin. From spiritual birth natin, from the new birth, up to the stature of a perfect man. The stature of a perfect Son of God. Mature Son of God, adopted Son of God. So yung mga terminologies na iyon ay ginamit ni Pablo. See? Ay may tinukoy siyang tungkol sa adoption, which is tumutukoy sa maturity. May binanggit rin si Pablo sa 1 Corinthians 13, simula verse 9, For we know in part and we prophesy in part. Bahagya ang nalalaman namin at nagpopropesiya ng bahagya. Verse 10,
But when that which is perfect is come, may tinutukoy si Pablo na sakdal na darating sa panghinaharap. Then that which is in part shall be done away. Mawawala ang bahagya kung hindi magiging sakdal. Ginamit niya ang dalawang illustrations para ituro niya itong tinuturo niya rito na yung bahagya ay matatanggal kapag dumating na ang sakdal. Unang ginamit niya ay ang tao, verse 11. Sabi doon, nung ako'y bata pa, nagsalita ako gaya ng bata, umintindi gaya ng bata, nag-isip gaya ng bata. Pero nung ako'y gumulang na, nag-mature na, when I became a man, I put away childish things. Look at the maturity na ginamit niya ditong illustration ng paglago ng isang bata. From being born as an infant into becoming an adult. Ito yung pinag-usapan natin kanina. Pangalawang illustration na pinakita niya rito ay tungkol sa salamin. Verse 12. Sabi dito, for now, we see through a glass darkly. Tumitingin ako sa salamin ngayon, hindi ko maaninag kung sining nandoon sa salamin na ito. Pero sabi niya rito, but then, face to face. May pinakita siya, may sinabi siya rito na darating in the future. Then, sabi niya, when that which is perfect is come, mukha sa mukha na, face to face, makikita ko na kung sino yung mukha na nandoon sa salamin. Noong una, madilim pa. Kasi yung hindi ka pa mature as a Christian, as a real Christian. Pero dumaan ka sa proseso, pinadaan ka ng Panginoon sa proseso na ito, ginawa kang mature ng Panginoon through the process of adoption. Kaya ngayon, sabi ni Pablo, pag tumingin ako sa salamin, kita ko na kung sino ang mukha roon. Yun ay ang mukha ko. See, that's my image in the picture, in the glass, in the mirror. Kaya sabi niya nito, tutuloy natin yung verse 12. But then shall I know, even as also I am known. So sino yung tinutukoy niya rito na makakarating sa pagkaalam sa Kanya, ang anak ng Diyos. Ikaw, every true Christian who was predestinated by God, chosen and elected by God before the foundation of the world, written in the Lamb's Book of Life before the foundation of the world. You see, makakarating ka sa pagkaalam ng Diyos sa iyo noon, nung ikaw ay pinili at hinirang niya before the foundation of the world. Pinanak tayo dito makasalanan, hindi natin alam na anak tayo ng Diyos. Nagkaroon tayo ng spiritual na amnesia. Pero, nung dumating ang panahon na tayo ay tinawag na ng Panginoon Diyos, dumaan tayo sa bagong pagkasilang, yun yung experience ni Abel na pinapakita sa atin, the first stage. Tumanggap tayo sa ating Panginoon Diyos, pinadaan tayo sa maturity ng Panginoon hanggang sa makarating tayo sa pagkakilala kung sino tayo. Hindi pala tayo anak ng ating mga magulang lamang. Sa pisikal yan, kung hindi pinapakita na tayo ay anak ng Diyos. Tayo ay galing sa Diyos before the foundation of the world. Kaya babalik din tayo doon sa Kanya before the foundation of the world. And after He has performed His work of redemption in us, babalik tayo sa Kanya. Ay itong pinakita kay Noah. The maturity ng isang anak ng Diyos. Hanggang sa kunin tayo ng Panginoon sa rapture na tinatawag. Na ang pinakahuling bahagi ng rapture ay ang pagbabago nitong katawang lupa na ito, papalitan, binanggit ko kanina, yung 1 Corinthians chapter 15, verses 51 at pababa, papalitan ng Diyos ang katawang ito sa katawang hindi na mamamatay at hindi na mabubulok. Kaya si Enoch ay kinuha ng Panginoon Diyos habang siya ay buhay pa. Praise God. While still living, because he pleased God, nilugod niya ang Diyos.
Dahil ang Panginoon Diyos ay naguhubog ng kanyang mga anak na dadalhin niya sa kanyang larawan in His image. Si Adam, nung siya'y bumagsak, lahat ng pinanganak niya ay born in His own image. Ang sabi doon ng Genesis chapter 5, verse 3. Pero ibinabalik tayo ng Panginoon Diyos sa bagong kapanganakan para tayo ay maipanganak niya through the new birth at lumago tayo, lumaki tayo, mag-mature tayo, not anymore in the image of our parents, but in the image of Jesus Christ Himself. You see, back to how Adam was first created doon sa Genesis chapter 1, in the image and likeness of God. So ang Panginoon Diyos, hinuhubog niya ngayon ang kanyang mga anak in the image and likeness of God. Praise God for that. See? Kaya doon binasa natin sa Romans chapter 9:29. Tayo ay hinuhubog ng Panginoon in the image of Christ. The likeness ay darating pag binago na ng Panginoon ang katawang ito doon sa huling bahagi ng rapture. Nakukunin tayo habang buhay pa na may bagong katawan, a glorified body, dadalhin ng Panginoon sa kanyang kaharian. Yan ang pinapakita ni Pablo sa paggamit niya kay Enoch. See, in that stage. Now, susunod si Noah. Si Noah ay nabuhay sa dalawang mundo. Si the antediluvian world and the post-diluvian. Ibig sabihin, bago dumating ang napakalaking baha at pagkatapos ng napakalaking baha. See, these two worlds, the world before the flood and the world after the flood, nabuhay si Noah rito. Now, ano ang tinuturo sa atin nito kay Noah? Binabanggit niya ni Pablo sa pamamagitan ni Noah na may mga anak siya, kung susundan natin yung stages from Abel to Enoch, nagkaroon ng new birth, bagong pagkasilang, bagong kapanganakan kay Kristo, lumago sa pananampalataya, lumago sa maturity, nakarating siya sa stature of a perfect man, a perfect son of God, a manifested son of God, an adopted son of God, who has the image of Christ, the life of Christ, the power of Christ. Ngayon, si Noah, kung idudugtong natin yung proseso ng pagtutubos, siya ay iniligtas ng Panginoon sa baha. Bago pa man magkaroon ng baha, pinagawa na siya ng arka. At sa pamamagitan ng arka na ito, na tumitipo sa Panginoong Hesus, ito ang nagligtas sa kanya at sa kanyang pamilya doon sa napakalaking baha. That judgment that was that came during their time. At magkakaroon din ng judgment ang Panginoon para sa mga tao sa panahon natin ngayon for rejecting the light of this day, the revealed word of this day. Ngayon, si Noah ay tipot larawan ng umalis dito sa mundong ito through the ark, and that is Christ, through Christ, being a mature and adopted son of God, pero bumalik si Noah. After the flood. Ano tinutukoy nun? Si Noah, nung bumalik siya rito, ay binigyan siya ng kapamahalaan ng Diyos. Gaya ng kapamahalaan, dominion na ibinigay ng Diyos kay Adam. Kaya, mabasa natin sa Genesis chapter 9. Pansinin ninyo, inulit ng Diyos yung binanggit niya kay Adam nung pagkalikha pa lang ng Diyos kay Adam sa Genesis chapter 1, verses 26 hanggang 27.
Dito sa Genesis chapter 9, verse 1 and 2, "But God blessed Noah and his sons and said unto them, Be fruitful and multiply and replenish the earth." The same thing na binigay ng Diyos na commandment doon sa unang Adam before the fall, Genesis 1. "And the fear of you and the dread of you shall be upon every beast of the earth, and upon every fowl of the air, upon all that moves upon the earth, and upon all the fish of the sea. Into your hand are they delivered. Every moving thing that lives shall be food for you, even as the green herb have I given you all things." See, the dominion ay ibinigay ng Diyos kay Noah after the flood. Ano ang tinutukoy nito? Sa isang taong nakaranas ng bagong pagkasilang, that is Abel. Tinipo at anino kay Abel. Sumunod si Enoch, pagkasilang niya, lumago siya hanggang sa siya ay mag-mature. Man formed in the image of Christ. Kaya siya ni-rapture. Okay? Mara-rapture tayo pagdating ng malapit na panahon. At si Noah ngayon, siya yung dumugtong dito sa proseso ng pagtutubos. Sapagkat kinuha siya above the judgment by the ark, and that is Christ, Christ's plan of redemption na ginawa niya kay Noah, at bumalik siya dito nung malinis na ang mundong ito. Wala nang masama. Pinatay ng Diyos ang lahat ng masasamang tao. Dahil pagkatapos ng rapture, anong gagawin ng Panginoon Diyos? Paghuhusga, great tribulation ang magaganap. Ito ang paghuhusga ng Panginoon sa lahat ng tao may iwan dito. At paglilinis niya sa mundong ito. Kaya magkakaroon ng 3.5 years na Great Tribulation. Pagkatapos ng Great Tribulation na ito, puputulin ang kombinante ng Antikristo at ng mga Hudyo. Kaya hindi na matutuloy yung 7 years. 3.5 years lang, puputulin na doon. Pagkatapos, after the Great Tribulation, darating ang tinatawag sa Revelation chapter 11 na ikatlong pandaigdigang digmaan, third woe or third world war. Amen? Darating ito para linisin ng Panginoon Diyos ang mundong ito sa pamamagitan ng apoy. Remember, kung babasahin natin sa 1 John chapter 5 verse 8. 1 John chapter 5 verse 8. Malapit na rin tayo magtapos. Mamadaliin ko na lang. Binabantayan ko rin ang oras. "And there are three that bear witness in earth, the spirit, the water, and the blood. And these three agree in one." See, spirit, water, blood. At ang tatlong ito ay sumasang-ayon sa isa. Anong sinasang-ayunan nito? Saan sila nagkakasundo? Sa isang layunin ng Diyos, and that is redemption. Pagtutubos. See? Dahil tubig unang dumating sa mundong ito sa pamagitan ng baha ni Noah. Sumunod ay ang dugo. Pagbubo ng dugo ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. At yung huli ay yung Spirito, which is fire, apoy, magaganap sa World War III, nuclear warfare. See? Para God is going to cleanse this earth from all sin. Okay? Pagdating ng World War III. Para to give way sa millennium, 1,000 years na paghahari ni Kristo at ng lahat ng kanyang mga pinili at hinirang. Okay? Kaya babalik tayo dito sa mundong ito pag malinis na, pag tapos na ang kasamaan, kasi puputulin ng Panginoon Diyos ang kasamaan, tatalian niya si Satanas. So hindi niya papayagin si Satanas na mandaya muna pagpasok ng millennium. So babalik tayo rito. Ito yung pinakita ni Noah. Na siyang kinuha ng Panginoon Diyos, nadatnan niya ang baha, pero nakasakay na siya sa arka, handa na siya
Okay, he went above the judgment. He went above, he was raptured before the Great Tribulation. Pagkatapos, bumalik siya dito sa mundong ito for the millennium. Praise God! Para magbigyan ng Panginoon Diyos ng kapamahalaan. At iyon ang binigay ng Diyos kay Noah, dominion after the flood. At iyon ang ibibigay ng Panginoon Diyos sa bawat pinili at hinirang ng Panginoon Diyos sa mundong ito after the judgment, during the millennium. Amen. So, kita natin ang tatlong stages na ginamit ni Pablo sa pamamagitan ng tatlong men of God, Abel, Enoch, and Noah, para ipakita sa atin yung pagtutubos na gagawin ng Panginoon Diyos. Tatapusin ng Panginoon itong pagtutubos na ito. At hinihintay natin ngayon ay ang full redemption natin bilang mga anak ng Diyos pag binago na niya ang katawan natin sa isang katawang hindi na mamamatay at mabubulok na tinatawag na glorified body. Praise God! Ito ang bagay na hinihintay natin. Pero kinakailangan muna tayong makarating into that stature of a perfect man, a mature son of God, an adopted son of God, who has the mind of Christ. Sabi ni Pablo, the mind of Christ, ibibigay niya sa adopted son of God, mature son of God, the true Christians. Hindi yung Kristiyano lang, but the true Christians na sinulat ng Panginoon sa Lamb's Book of Life before the foundation of the world. See, not written in the Lamb's Book of Life. See, redeemed by the blood of the Lord Jesus. Sila yung dahilan. Every true son of God ang dahilan kung bakit merong pagtutubos ang Panginoon Diyos natin. Ito ay hinihintay natin, mga kapatid, at malapit nang dumating. Okay. Malapit nang dumating. So we can see here, bilang pagtatapos natin, ang tatlong uri ng tao. Una, man created by God. That is Adam. Siya lang ang taong nilikha ng Diyos. Lahat na ng mga sumunod ay ipinanganak na sa pamagitan ng babae. So after the fall, ang sumunod na ng mga tao ay man born of a woman. At dahil pinanganak sa babae, sila ay naging makasalanan because of the sin that happened in the Garden of Eden. A sexual act between the serpent, hindi pa ahas yun, but the serpent was the highest form of animal then in Genesis chapter 3. Ginawa na lang siyang reptile, the lowest form of animal, nung siya ay sumpain. There was a sexual act. At inintroduce ng babae ito doon sa lalaki. So, ito yung salitang eat, yung pagkain, eat, which speaks of a sexual act. Kaya lahat na ng pinanganak was born, lahat na ng tao after that was man born of a woman. Yung makasalanan na kailangan ng pagtutubos. At kung walang tutubos sa mga taong ito, hindi sila maliligtas. Pero salamat sa Panginoon sapagkat yung kanyang binhi ay naroon, kasama roon. Kaya nung kanyang tinubos, sila pinaranas sa kanila ng Panginoon Diyos ang proseso ng pagtutubos hanggang sa makarating sila doon sa ikatlong uri ng tao, man in Christ. Okay? Man in Christ. Kaya 2 Corinthians chapter 5 verse 17, sabi dito, if any man be in Christ, he is a new creature. Bagong nilalang na siya. Ito ngayon yung pinakita doon sa stages ni Abel, Enoch, and Noah. The stages of Christ's work of redemption na pinakita in types and shadows kay Abel, new birth, Enoch, man formed into the image of Christ, mature Son of God, perfect Son of God, perfected by the blood of Jesus Christ. Amen.
and raptured at bumalik sa mundong ito to rule in the millennium. Man in Christ. The three kinds of man. Man created by God. Adam lang yon. Man born of a woman. Lahat tayo. Man in Christ. All the true, chosen, and elected seed of God. Pinili at hinirang ng Panginoon Diyos. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon sa mga salitang ito at naway nagbigay ang Panginoon ng kahit konti lamang na kaalaman sa inyong mga nakinig po rito ngayon. Pero mas mahalaga ay makatanggap tayo ng kapahayagan sa ating Panginoong Diyos. Dahil sa pamagitan ng kapahayagan ay nalaman natin kung ano ang kalooban ng Panginoon Diyos. At ito ang gagabay sa atin, huhubog sa atin para makarating tayo in the image of Jesus Christ. Amen. God bless you all at pagpalain kayo, Brother Vic, Brother Marcial, ang pamunuan nitong Tulong Balita online. May God richly bless you all at ang mga nakinig ngayon at sumusubaybay sa inyong programa. God bless you, Brother Marcial, Brother Vic. Amen. At God bless din, Pastor Raymond. At nawa, Pastor Raymond, pagpalain ka ng ating Panginoon. Amen. Ang sambahayan mo at ang church o ang member na ipinagkaloob sa iyo. So, ganun din, Pastor Raymond, napakaganda. Amen, yung mga mensahe na binitawan mo, Pastor Raymond, at napapanahon. Amen. Amen. At sa mga nakinig, sa mga viewers po natin sa Bayambang, ang church po nila, Pastor Raymond, ay doon po sa Del Pilar. At kung mayroon po kayong katanungan sa amin, ay itanong lang po ninyo. At ikokontak po namin si Pastor Raymond doon po sa Bayambang. Ang church po doon ay sa Bayambang, Del Pilar. Amen. So, Pastor Raymond, God bless you. Pastor God Raymond. bless you, Pastor Vic. Pastor. Praise the Lord. Okay, kaya salamat sa Diyos dahil nakapakinig na naman tayo ng isang fresh man of the hour. Amen. Praise God. Kakaiba. Hallelujah. Na ito, mga kapatid, ay hindi ito pinahayag ng tao, kundi ito po'y pahayag ng Diyos, mga Amen. kapatid. Dahil nakita natin ang history ng ating pinagmulan, mga kapatid, magmula Praise kay God. Adam, Amen. praise God, hanggang nahulog, mga kapatid, ang babae. Ngunit hindi hinaya ng Diyos, mga kapatid, na tayo po ay nandun sa dusak ng kasalanan. Ginawa niya, ginampanan niya ang redemption para tayo maligtas. So, kapatid na Vic, mangyayari muli yung nangyari kay Enoch. Amen. Siya nawala. Amen. Hindi lang kay He Enoch, was kundi raptured. kay Noah. Kay Nakita Noah. rin natin kay Noah. At maging sa panahon natin, sa panahon ni Pablo, nangyari yung sinabi niya na yun ay mangyayari Yes. sa panahon natin. Amen. Amen. Okay, kaya isara na lang natin, kapatid na Marcial, para magkakaroon na tayo ng 2 hours na tayo. Praise the Lord. Kaya Yes, lahat ng kapatid. mga nakikinig, mga viewers natin at nakikinig ng Tulong Balita Online, Yes, Lord. hallelujah, na ilagay natin palagi sa ating kaisipan na nandyan si Kristo para tayo'y tulungan. Yes. Tayo po'y manalangin. Amen. O Diyos na makapangyarihan Siya sa nga po, lahat, Jesus. Lord, kay inang Panginoon na pakinggan ang iyong mga salita. Hallelujah. Lord, hindi kami magsasawa, Panginoon, na ang iyong Oh, salita, Lord Panginoon, ay Jesus. nagbibigay, Panginoon, o God, ng Have kaliwanagan, mercy on us, Panginoon, Lord. sa aming pananampalataya, Hallelujah. Panginoon, na kagaya ng ibinahagi ng aming buting pastor, Panginoon, si Praise Pastor God, Raymond, Jesus. Panginoon, na patuloy ka na siyang ginagamit, Oh, yes, Panginoon, Lord. na Siya siyang nga po, binuksan Lord niya, God. Panginoon, o God. Amen. Hallelujah, ang isang misteryo, Panginoon, na kung saan, Panginoon, o God, na kung ano ang nangyari sa Garden of Eden, Oh, Panginoon, Jesus. at yung ginawa, Help us, Panginoon, doon po sa Calvary, Lord. na Amen. ikaw, Ama, ang siyang nag-redeem sa aming mga kasalanan po namin, Hallelujah. Panginoon. Tunay nga po, Praise Panginoon, God. o God, na dalaw lamang Siya nga po, po, Lord Panginoon, o God, ang siyang mag-manifest sa Amen. lupang ito, Panginoon. Ang Espiritu, Lord, ng iyong mga anak, Panginoon, at Yes, Espiritu ng Satanas, Panginoon. Kaya, O Diyos, lahat ng Help tao, us, Lord. Panginoong Help. Diyos, O God, kung sila po, Ama, Lord, hallelujah, ay manampalataya, Lord, at tumawag sa iyo, Panginoon. Amen. Kailanman, Panginoon, hindi mo sila itataboy, Yes. Panginoon, bagkus, Panginoon, sila po, Hallelujah. Ama, Lord, ay iyong aangkinin, Panginoong Diyos, O Praise God, God.
Sila po, Panginoon, ay iyong binahagi na, Panginoon, ang iyong dugo. Amen. Na kung saan hindi ka namatay, Lord, long 2,000 years ago, Panginoon, kundi ikaw na, Panginoon, ay namatay before the foundation of the world, Panginoon. Kaya ibig sabihin, Panginoon, ang iyong mga anak, Panginoon, O God, hallelujah, Yes. ay inalaan mo na, Panginoon, ang redemption, Hallelujah. Panginoon Diyos, O Amen. God. Hallelujah, hindi pa sila nakagawa ng kasalanan, Panginoon. Nandun na, Panginoon, ang kapatawaran ng aming mga Amen. kasalanan, Hallelujah. Panginoon. Kaya Praise God. salamat, O Diyos, hallelujah, sa iyong biyaya, Lord, na iyong ginawa mo po sa amin, Panginoong Diyos, O God, hallelujah. Amen. Kasalamat po, Panginoon, O God, na patuloy ka, Ama, na gamitin palalo, Ama, ang aming pastor, Panginoon, si Pastor Raymund, Panginoon, O God, sa kanyang ministry, Panginoon. Palawakin mo pa, Panginoon, ang kanyang Amen. ministry. Hallelujah. Gayon din po, Panginoon, ang kanyang nasasakupan na iglesia, Panginoon. Praise Lord, ingatan mo po sila, patnubayan Amen. mo po sila, Panginoon. Ikaw, Ama, Lord, ang siyang magpala, Panginoon, Oh, sa kanilang Jesus. iglesia, Panginoon, O God. Hindi lamang po sila, Panginoon, lahat, Amen. Panginoon, ng iyong mga anak, Panginoong Diyos, O God. Hallelujah. Hallelujah, sa kabila ng mga pangyayari, Lord, na sa aming bansa, Lord, mayroong kinatatakutan sila, Panginoon, O Yes. God, na sakit, Panginoon, O God. Ngunit, Ama, hindi Yes, mo kami Lord. binigyan, Ama, ng espiritu ng Pagkatakot, pagkatakot, yes. Panginoon, kundi binigyan mo kami, Panginoon, ng espiritu ng pag-ibig, Panginoong Diyos, O God. Kagalakan, yes. Inalis mo, Ama, Lord, Hallelujah. hallelujah, ang Salamat, aming pagkatakot, Lord. Panginoon, bagkus, Panginoon, O God. Binigyan mo kami, Ama, ng pananampalataya, na kung Amen. saan, Panginoon, hindi maalis sa aming puso po namin, Panginoon. Praise Kaya God. salamat, O Diyos, sa pagkakataon na ito, Panginoon, O God. Yun din po, Panginoon, O God, sa aming programa, Lord, sa Tulong Balita Online, Lord, na Hallelujah. patuloy ka, Ama, na siyang mangunang magpatnubay, Panginoon, O God. Gamitin palalo, Panginoon, O Yes, God, Lord Jesus. ang programang ito, Panginoon, Siya nga para po, Lord maabot, God. Panginoon, O God, Hallelujah. ang nangangailangan ng kaligtasan, Amen, nangangailangan ng Lord. kalakasan, Amen. nangangailangan, Panginoong Diyos, O God, ng redemption, Hallelujah. Panginoon, O God. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Kaya salamat po, Diyos, sa iyong biyaya. O God, gayon din po, Ama, amin pong patuloy na idinalangin, Panginoon, O God. Hallelujah, si Councilor Cisco Flores, Panginoon, na Yes. patuloy ka na siyang gamitin, Panginoon, O God, sa Siya nga po, unang Lord kanyang God. pamilya. Ingatan mo po sila, Panginoon, yung God. Amen. Kaya dalahin ko, Panginoon, O God, sa aking mga kapatid na nakakarinig ng aming boses. Lord, hallelujah, ikaw po, Ama, ang mag-supply ng kanilang pangailangan, Ama. O Yes. God, ano man ang kanilang kailangan, material man, Panginoon, bless them abundantly, O God. Kung kinakailangan nila, Ama, ng kagalingan ng laman, Lord, thou art Help them, our Lord Jehovah God. Rapha po namin, Panginoon. Praise God. Our healer, O God. Amen. Hallelujah. Kung kinakailangan Siya nga po, nila, Lord Amang, Jesus. ng redemption, kaligtasan, Panginoong Diyos, O God. Hallelujah. Sinabi mo sa iyong salita, Panginoon, kung Oh, i-confess Lord namin Jesus. ang mga kasalanan po namin sa iyo, Panginoon, Lord, nandiyan ka palagi, Panginoon, para kami, Ama, ay dinggin, Lord, sa lahat ng aming mga panalangin, sa lahat ng aming mga daing, Panginoon. Oh God, kaya amin po inilalapit, Panginoon, sa iyo, Lord. Amen. Hallelujah, dahil ikaw, Praise Ama, God. Lord, ang siyang Siya nga po, nagpatnubay Lord na God. una, Panginoon. Amen. Lalo na po, Ama, sa Praise programang God. ito, Panginoon. Amen. Nandyan ka, Panginoon, para kami, Ama, ay tulungan kami sa lahat ng Praise bagay God. ng aming pangailangan. Hallelujah. Kayo, Diyos, hallelujah, sa oras na ito, Lord, kami po aming pinagpala, Lord, hallelujah. Kaya salamat po, Diyos, sa iyong kabutihan. Ganoon din po, Ama, Lord, sa mga nakikinig po namin, Panginoon, na patuloy sila, Lord, Amen. na nagsasaliksik, nakikinig na yung salita mo, Panginoong Diyos, O God. Praise God. Ikaw, Lord, ang patuloy na siyang gumabay sa Siya nga kanilang, po, Lord Panginoon. God, Jesus. Salamat po, Diyos, sa iyong biyaya. Lahat ng ito, Ama, ay aming binabalik bilang Amen. papuri at pasasalamat. In thy name, Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Amen. Thank you, So, Lord. kapatid Thank na you, Vic, Lord. tayo po ay magpapaalam na at Amen. kung ang Diyos ay kumakausap po sa inyo, tanggapin natin ang ating Panginoon. Tayo po ay manampalataya. Amen. Amen. At kontakin lang po ninyo si Pastor Vic, Pastor Raymund. Pastor Raymond. Amen. At ang kanilang church ay doon po sa Del Pilar. Amen. Amen. Praise the So, God bless po sa mga lahat ng listeners po natin, Amen. mga magulang, mga anak, Mhm. at mga friends. At bago namin isasara ay binabati namin ang advance happy birthday kay Brother Renato. Mhm. Ang pagbati na sa kanya na mainit na pagbati natin. Amen. Amen. Praise the So, Lord. tayo na magpapaalam, kapatid na Vic, at salamat sa mga viewers, at salamat din, Pastor Raymond. Salamat, Pastor Praise the Raymond. Lord. Salamat po. Amen. God bless So, you. pagpalain po kayo ng Panginoon, Pastor Raymond. Amen. At kami na po ay magpapaalam, mga kapatid. So, thank you po. Amen. Thank you, Lord. Praise the Lord.
Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di numan, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Studio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Our studio trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Tulong Balita Online. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita.